Hi, it's me again, MJ, and I'm back for another tutorial video. So, yung nakikita nyo is YouTube channel banner or YouTube channel art. Yang sa upper right side, yan ay ginawa ko kahapon lang. At makikita nyo dyan sa baba, yan yung screenshot ng aking channel at yung ginawa kong channel art. Yang sa upper left side, yan yung ginawa ko for this tutorial on how to create channel banner on mobile phone. Sobrang excited akong gawin tong video na to kasi finally, masishare ko na sa inyo yung technique na nadiscovery ko kahapon na sobrang dali lang pala gumawa ng channel banner or channel art na hindi ka mamumroblema kung fit ba siya dun sa size ni YouTube. And hindi ka mamumroblema sa paggawa at pag-design ng channel art mo na kailangan mo isipin, mag-fit ba to? So, ayun na nga guys, bago tayo eto pala, kwento ko lang, na-discovery ko to kasi napaghalo-halo ko yung mga napanood kong tutorial lang din. So, bago tayo mag-start, kailangan natin ng YouTube banner template. And then, background na gusto nyo para sa channel art nyo. And then, kailangan natin ng PixArt na app and photo and picture resizer. So, ayun, kapag meron na tayo niyan, let's proceed na sa tutorial. So, ayun guys, hindi ko na kayo i-walk through pagkuha ng background na gusto nyo as well yung template kasi again, i-download, i-search nyo lang yon sa Google Chrome and then download. Pero ito lang, just make sure na yung template is katulad nito. Okay. Ngayon, pag na-download nyo na yung template and yung background na gusto nyo, punta na tayo sa PixArt. Okay, wait lang natin siya. Click plus sign. Kunin natin yung background na napili natin. Then, click tools dito sa left side lower. Choose crop. Hanapin natin yung YouTube size. And then, check sa upper right. Okay. So, ito, since yung napili kong background for my banner is merong name and rectangle na shape, i-delete lang natin yan. Pupunta tayo sa draw. And then, choose color. Itong color na to guys, kung wala pa kayong app na color, katulad nito, ida-direct kayo nun to download. Kasi gagana lang siya pag na-download nyo na siya. So, ayan. Ngayon, eto, napili ko tong background na to kasi akala ko kakailanganin ko yung guide na rectangle shape. Pero, throughout the process, nag-trial and error ako, may na-discover akong strategy na effective sa akin and sobrang dali. Okay, so nandito na tayo sa color. Click natin tong circle na may mga color and then click the pencil size dito sa upper right. Click natin yung background para makopy niya yung color ng background natin. And then, i-click natin yung brush sa tabi ng mga color. Pili tayo ng magandang brush. Adjust natin yung opacity. And then, yung brush, palitin natin. Tapos, alisin na natin tong pangalan. Kasi, syempre, ilalagay natin dito yung name ng channel natin or yung picture na gusto nyo or logo. So, ayun, pag na-delete, na-erase na natin yan. Erase natin. Pag na-erase na natin yan, click natin tong check ulit sa upper right. Ngayon guys, pwedeng hindi nyo gawin yung
pag color or pag alis, kapag yung background na napili nyo is plain or wala namang text or wala namang kailangan alisin. So, pwede nyo hindi yun gawin. So, eto. Andyan na tayo. Ngayon, gagawin natin, kunin natin yung template na dinownload natin. Oops, hindi dyan. Add photo. Kunin natin yung template. Adjust natin to para ma-fit dun sa background natin and sa size ng YouTube. Adjust. Adjust lang natin siya, guys. Okay. So, ayan, fit na siya. Wait lang ha. Adjust lang natin ng konti. Kailangan natin kasi i-make sure, ayan. Kailangan natin i-make sure na fit siya dun sa background natin. So, ito, explain ko lang. Yung white shade, yan yung safe area na ilagay yung text and logo nyo para sa mobile phone view. Dito sa light gray, yan naman sa view ng tablet, and sa dark gray is sa view ng desktop or computer. Okay. So, yung mga napanood ko, guys, na syempre nanood din ako ng tutorial kasi syempre katulad nyo, beginner lang din ako. Nanood ako ng mga tutorial. Ang ginagawa nila is in-ex din nila to agad na template na to. Ang ginagawa nila, tinatandaan lang nila yung safe area kung saan pwede ilagay yung logo and text, which is hindi sa akin nag-work kasi makakalimutin ako, guys, and hindi ako palatandaan talaga. So, hindi talaga siya sa akin nag-work. Nagkaroon pa ng time na step by step ginaya ko pero hindi pa rin talaga siya nag-work sa akin. Hindi ko sinasabi na mali yung ginawa nila. Hindi lang talaga effective sa akin yung strategy nila. So, ayun. Etong strategy na discover ko, pwedeng hindi rin to mag-work sa inyo. So, ayun. Depende pa rin talaga yan. Kahit saang bagay naman, guys, may mga strategy na para sa atin. Parang love, char. So, ayun. So, pagkalagay natin dyan, na-fit na natin siya, set aside lang natin siya, guys. Huwag natin siyang i-ex, ha. Set aside lang natin. And then, pwede na tayong maglagay ng text yung name natin. Name ng channel. Pwede natin yan adjust. Pwede tayong mamili ng font. Madaming font dito, guys. Ayan. Ito yung font na pinili ko. Pero ito, madami yan font. Yan. Madami kayong pagpipilian dyan. It's a color. Pwede natin ma-adjust yung color ng text. Ito yung pinili ko. Itong stroke. Pwede rin natin ma-change yan. Yan yung pinili ko. So, ayan. Check natin kung nasa safe area siya. Ayan. So, nasa safe area siya, guys. Good na yan. Set aside natin ulit. Ngayon, yung sa akin, nilagyan ko siya sa baba ng ano yung content na mga ginagawa ko. Nilagay ko siya dyan. Baguhin natin din yung font niya. And yung color ng text. Ayan. Ganyan yan siya, guys. Pero pag sinum nyo, kita yan. Halos ganyang size yung makikita natin naman sa banner natin. Sa YouTube. Kapag in-upload na natin siya. So, okay na yan. Check natin kung pasok din siya sa ayan. Pasok siya sa safe area, guys. Ganyan yung ginawa kong banner. Pero eto, guys, kung gusto nyo naman ng maglagay kayo ng logo or photo nyo, add photo lang. Tapos, halimbawa, eto.
Eto guys, yung picture na to, wala na yung background niya kasi eto. Turo ko din sa inyo ha. Etong background editor, diyan ko siya inedit. Kung gusto nyo, gagawa ko ng separate tutorial paano gamitin yan. Pero dito kay PixArt, pakita ko din sa inyo. Si PixArt, nagtatanggal din siya kaya din niya magtanggal ng background. Ayan, kapag na-add nyo na yan, punta tayo sa cutout. Select natin yung person. Mag-auto shade siya. Pag kinlik natin yan siya. Ayan, mag-auto shade siya. Tapos, zoom lang natin. Ayan, kita nyo, meron siyang lagpas-lagpas. May mga lagpas-lagpas siya, guys. So, eto, kung ayaw nyo naman ng ganon, pwede nyo piliin yung outline. Outline natin siya. Outline. Yan. Mag-auto, din siya. Ayan. So, ayan. Kung gusto nyo, i-adjust yan, pwede naman. Kulay-kulayan natin siya. Ayan. So, pag okay na kayo sa ganyan, pwede na natin siyang i-save. Ayan. Okay. Pwede din natin siyang adjust. Kunwari, lalagay ko siya dito. Tignan natin kung nasa safe area siya. Siyempre, wala, 'di ba? Tignan natin kung saan siya pwedeng ilagay. Adjust natin 'to. Lagay natin siya dito. Yan, ganyan guys. Adjust lang tayo. Suma natin, ang ihirap naman i-click. Lalo pag mahaba yung kuko. Ayan. Check natin. Ayan. So, medyo okay na siya. Medyo malaki lang yung space dito sa right side. So, adjust natin yan. See guys, ang hirap niya. Kung aalisin natin yung template, X natin siya agad. Ayan. Ayan. So, medyo okay na siya. Nasa safe area na siya. So, pag ganyan, pwede na natin i-X tong template. Kasi na-check na natin na nasa safe area na yung picture, yung logo, I mean yung channel name, at kung anong mga design yung gusto natin. Pwede na natin yan i-check. And then, dito sa sticker, pwede kayo dito mag-search ng kahit anong design, guys. Ito yung pinili ko, paint brush stroke. Try natin to. Natin. Tapos, adjust natin yung opacity. Ayan. And then, gagawin natin, blend natin siya. Siyempre, pili lang tayo kung alin mas babagay. So, pag sinung natin yan, di na masyado kita yung sa ilalim. Try natin i-adjust yung opacity. Ayan. Okay, so kapag ganyan, okay na kayo sa design nyo, i-check na natin yan, save natin.
save picture on your device. Okay. And then, pupunta na tayo sa photo and picture resizer. Explain ko sa inyo bakit kailangan natin to kasi yung template, ayan, choose natin yan. May specific size si banner. Hindi niya i-accept yon kapag hindi siya same size. And ang size nun is 2048 by 1152. Okay lang natin yan. Resized na siya and save na din siya sa gallery nyo. Ngayon, punta na tayo sa Google Chrome. Eto. I-click nyo lang dito, youtube.com. Naka-direct na kasi ako dun sa channel ko. So, ito, walkthrough ko kayo. Then, punta tayo dito sa left side and my channel. Ano ba yan? Sorry, hindi na pindot. My channel. Sa upper right niyan, guys, merong pencil dun sa banner. Click natin yan and then edit channel art. And then select a photo from your computer. Ito, i-show ko sa inyo kapag pinili natin yung hindi natin ni-resize, yung original copy, which is ito. Ayan. Yung pangalawa. Tignan nyo yung error, guys. Yan yung error niya. The photo that you uploaded is too small. It must be at least 2048 pixels wide and 1152 pixels tall. Ayan. So, select tayo. Piliin naman natin yung ni-resize natin. Itong sa pinakang taas. Ayan. Zoom natin. Ganyan siya lalabas, guys. Sa mobile view. Ganito siya lalabas sa TV na view. And ito sa desktop. See, guys, saktong-sakto siya sa lahat ng devices. So, ayun. Click lang natin yung save. Click lang natin tong select. And then, makikita nyo na siya agad-agad dun sa channel nyo. Pero ika-cancel ko to, guys, kasi kaka-upload ko lang ng bagong banner ko. So, ayan. And we're done with the tutorial. Sana maging effective tong technique or strategy na share ko sa inyo, guys. And if you like this video, please give it a thumbs up, leave a comment, don't forget to subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kayo sa next upload ko. Thank you for watching!